Swipe ko na na. Sumungat ko yatang. Kasi siguro ba nalaan. Makitak na nga dyan. Banlog nga naglabang nga nagluto ti tao tapos sarang tilang gay mati nga tao. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Tidtid data. Tiket ko dayak pumaldo ako mitin na. Agulda pa kiti bangkon sigurado aja eh. Yung madikara may dinaday, ta amumit nga madi. Isusi ka, masyang gamit di nangalamata ngamin. Kakasya di nagtarakay, ni mabandog na, di gatang natipid. Tapos takawim lang. Pagbigyan mo ng baak, lasato yun. Yatang ko gamin natin, banig palanay. Ang ganit gamin natay. Tapos, kailaki ka ng sangapong natubay ito. Ang ganit gamin nalmos. Nya, iyatang mo ata. Tapos sa pulo pa yung atubay tao. Wan, sumbang ni palanay. Suwataw, diniskarpet ka na eh. Po, na mahati ka man yung tao. Inayayam naman tibiyag mo. Hindi nga, mapano? Basta, mga dumungag. Tangan na. Ano ka tatay? Tangan nga ro, alang nga manggikik. Lang. Palito ka mata, nang matiglito ka ata. Patalaw nga talaga. Ang pinagtunaw. Alamat, on ba? Kaya ata, nayadong mat anay. Sa paling mat wako. Ayos ata, ang tilisa. Nawata. Pati ka garte-arte, wari naro kita sakak. Apurusan pa na tayo mamay. Basta ang mga dumungag. Pinagkapamaya. Ha? Nagkapamapikas ti katap. Ti saka. Siyempre sa balik tinagagay. Sumana ko ka pa yung eh. Basta, sige, dito Basta? ka. Basta. Basta? Ayos atan. Kituloy di ulisan yan. Kumita pa yung timadis nga. Timpang ka rin, wala nagbiwig tang iwa mo. Nya, kaya mo sa umbaak. Matipay-pay subag baga ni palanay. Nakakita mo ti kasta ka dumot nga yatang may apa edad dumag itlog lang. Mati ka nun usay kwan, itlogin sa ban. Sti ka nun nay, saka sangapong natubay ito. Tang, nga talaga. Lukwin na ka lang ayay. O sige, iyatang mo ta kita. Alis to lang nga mapukaw ata. No kasta nga dati nangyari nga madiganyam. Dapat amulipatan nga kararag kanya po Diyos. Kastay. Tsaka singsingpit ka kasi lang. Swipe ko na na. Sumungat ko yatang. Kasi siguro ba nalaan. Makitak na nga dyan. Dimse, madi man ata balbalaki mo na. O sige, no madi kagtakaw. No makita mo siya na, bumugbog ka mahit. Kasi ano, lupon na matitao. Kasi mati ka mabasawar. Imbis mati ka magtakawan. Napatakawak tuloy. Mati, ikaw nga na ito, walis. Bagang walis ka. Pagsibog ka titaraw, kita mo na eh. Makikita mo siguro na eh. Malaylay-layan. Ato ti sibugam, madamdaman tatawalisan. Pagtakam, hindi napapaungutan ko na nagaruda eh. Bagta na sabat ka. No siya kanyam isublimata, naging ganawang pa di mahing bagay. Napalararami din. Nakatunga nga palat ta. Kaya subli na. Subli ko. Daak, sigurado kayo subli tataw. Hindi masito nulatin eh. O kiti sa bang sublim kit data, ni raman nakpay ta kinalukom mo eh. Siguro ka, subli ko. Kudo kayo mo, tabangan di bang inasalta, limited respect dyan. Daak, subli ko. Hindi, ako pinalumbusan nga dyan man sa. Manitakil, sipla ko na baka madali kayo ni babate. Baka yung bulos mo nga dyan, tanong baka umadayo kay... Tanong to na eh. Mami, di mo. Isitat ka gam din nalak, artisyonan na irabaw. Mga Ruben, makakita na di mahing bagay, baka pa naman kakagat ko. Sa bagay yan. Kumalpasa kag sibog taro, nga nataramida. Sakti makamaw, basta sibog ka pa ilaag. Ikan kumita ka pa ilaag. Patay mata, patay.
Tamdaman kang sibugay. Timplanak pala ka pa mga kapiyak. Partakam. Ano, si Bogok. Tapos nagpatimplaman ka pa. Nangul ko aja. Tanta na butog kan samot tayo. Apay mo din kayo may baunahin? Pagtanta na buto ba yun ako? Ano kahit mga kape? Barako? Itry mo to upa. Nodda. Siyempre barakaw. Isa pa tuyoy. Sige nga ro, dapat nakagtimpla. Nalakamot laga may baong-baong kaging uungot pa ilaan. Sabay, aga sa asawa ko iti nakaragi. Tapos tatag, reklamo kaya. Kamag, kananda ka bagbagan, ulitin mo't latta. Karayang ka lang rutin. Hindi ko lulit. Mati ka mati basta-basta nung natabagbaga na. Huwag hindi ko matay. Puri ka sa lumiti, kinarigat ti pinagbiag kayo, lumaban kayo mati parehas Ngayon, idan tulat ta, kasi ni Apo. Sila nga, gagagit ka lang atak yung diskarte. Huwag nagkagagita ko. Malik tululitin na yun. Kanahan lakas na ti bagbagamod, makauma. O, kasano na sa bali nga tao ti nakakita kanyam. Yung chismis na kapay, o, di ka babaeng kan. Panunutin mo tayo kasi wala na to. Lumaklakay ka nga paurong. Malakit din. Kaya wala natin magpanunod muna sa atin nga rami din ay, hindi sa kakastalatan. Panlog nga naglabang nga nagluto ti tao. Tapos sarang tilang gay mati nga tao. Dugin kayo nga may nabagbagaan na kayo. Madi-adi pinagbagaan na kayo. Sumalik ito yung rumar iti bangel. Ako, pakawanin. O, kasano no, reklamo da kat ta. Impakpakapitan da ka. Naman titat tao, di kat katawaan da ka pa. Kit mo agkakwarta ti marangal. Huwag kay kutorka. Ito may katang ko sa tao. Gini, kini ko Inangkil ko, pagpabilag tirik tata, pantag bilag ijay. Kaso mapalabang hagbot chay, nakadaw. Kaya, basta tayo pagkakita ka. Agan anos ka. Ano yun din. Kaso si kala mapalaban din. Kasi aklo lang masigan natin dyan, glutaw. Kaya kajay. Ano? Oh, gusto ka ba? Oh, kiss ka sa madi ka gawar dito ko yun ha. Ata lamang matulog ta, raramidom, nabanpanog tao.